58. Yan ang bilang ng mga taong tinadtad ng bala, pinatay at tinangkang ilibing sa loob ng isang araw ng isang makapangyarihan at nagahari-harian na political clan sa Maguindanao. 32 dito, mga journalist. Alam nyo, halos 20 taon na akong journalist. Marami nang na-cover ng mga kwentong nakagugulat, nakapangingilabot at nakagigimbal. Pero ito ang kwento na madalas binabalik-balikan ko. Kasi hindi lang ito tumatak sa akin bilang batang journalist noon, pero tumatak ito sa buong industriya, sa bansa, sa buong mundo. Ano bang nangyari nung araw na November 23, 2009? Bakit ganun karami ang pinagbabaril? At may napanagot ba sa hustisya kahit na makapangyarihan ang mga politiko sa loob ng krimen? Yan ang babalikan nating kwento. Ang tinaguri ang deadliest strike against the press sa kasaysayan ng mundo. Dagsa ang taon ng datna namin ang kanto ng highway at ng Barangay Salman dito sa Ampatuan, Maguindanao, kung saan nangyari kahapon ang pagharang sa convoy. Tambak din ang mga sundalo at tangke. Hinarang pa kami dahil delikado umano ang lugar. Makipot at bako-bako ang daan at ilang pa ang lugar na pinagdalhan sa maburol na bahagi ng Sitio Malating dito sa Barangay Salman. Ayon sa kampo ng mga Udadatu, bumabaybay ang convoy nila papuntang Sharif Agwak para magsumiti ng Certificate of Candidacy nang biglang harangin ng ilang sasakyang kasama sa convoy at pinaliko sa Barangay Salman ng ilang armadong lalaki. Nang marating ang lugar, pinagbabaril ang ilang sakay ng van. Ang ilan ay pinatayo sa firing squad bago ihinulog ang bangkay sa hukay at tinabunan ng nakaabang na excavator. November 23, 2009, nagsimula ang araw sa newsroom ng ABS-CBN na parang typical na araw lang. Story conference sa umaga kasama mga news editors kung saan pinag-uusapan yung mga storyang lalamanin ng newscast sa gabing yon. Bawat reporter, kanya-kanyang sibat na para sa kanya-kanyang assignment. National at local elections kasi sa susunod na taon kaya marami ang nakatutok sa ginagawang pag-file ng mga tatakbo sa kanilang mga Certificate of Candidacy o yung tinatawag na COC. Nung time na yon, bago-bago din lang ang konsepto sa newsroom na citizen journalism o kung tawagin namin ay BMPM o boto mo ipatrol mo. Dito pwedeng magpadala ng impormasyon o tip ang sino man para tulungan kami na bantayan ang halalan. Mga bandang hapon, sa gitna ng isang busy na newsroom, may natanggap kaming tip galing sa isang citizen journalist. Marami raw ang pinatay sa isang lugar sa Maguindanao. Kasama sa tip ang pinadalang photo ng nakahandusay na mga katawan. Agad kanya-kanya kaming tawag sa mga sources para ma-verify ang impormasyon. Pinatakbo rin agad ang aming regional news stringer sa area at mula Manila, mula rito, pinalipad ang ilang reporters para mag-cover. Maya-maya, kumpirmado ang impormasyon. Massacre. Massacre ang nangyari sa Maguindanao. So sa Maguindanao, paano naman nag-umpisa yung araw doon? Maaga pa lang, kabado at ninenervyos na ang nooy Vice Mayor ng Buluan, Maguindanao na si Ismael Toto Mangudadatu. Magfa-file kasi siya ng COC sa COMELEC sa bayan ng Sharif Agwak. Lalabanan niya sa pagkagobernador sa parating na halalan ang nakaupong political family sa lugar, ang mga Ampatuan. Sino ba ang mga Ampatuan? Si Andal Ampatuan Sr., ang padre de pamilya, ay Maguindanao governor noon. Ang anak niya, si Andal Ampatuan Jr., na may nickname na Unsay, mayor ng bayan ng Datu Unsay. Plano ni Unsay na tumakbong gobernador at siya dapat ang makakalaban ni Mangudadatu. Ang isa pang anak, si Zaldi Ampatuan,
gobernador naman ng Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Masasabing talagang malawak at malakas ang kapangyarihan ng mga ampatuan sa Maguindanao. Noong araw na yon, hindi sumama si Toto Mangudadatu papunta sa Sharif Agwak para mag-file ng COC dahil may natanggap daw siyang death threat. Ang pinapunta niya para mag-file ay ang kanyang buntis na asawa na si Jeneline o Gigi kung tawagin. Kasama rin ang mga tiyahin niya kung saan ang isa doon ay buntis din. 2 kapatid niya na babae, yung isa buntis din. Ang tanong ay bakit puro babae? Buntis pa. Kasi naniniwala raw si Toto sa tradisyon ng mga Muslim kung saan hindi sinasaktan ang mga babae at mataas yung respeto para sa mga babae. Kasama rin sa convoy ang mga babaeng abogado kabilang si Attorney Cynthia Oquendo at ang mga journalist at media workers mula sa community press na karamihan ay galing pa sa General Santos at Coronadal. Naisip kasi na makakatulong ang media para sa proteksyon ng convoy at para bantayan at i-cover ang paghahain ng certificate. Simple lang yung plano. 6 na kotse ang magko-convoy para mag-file ng COC sa Sharif Agwak. Pagkatapos, babalik sa Buluan kung saan magkakaroon ng press conference sa bahay ni Mangudadatu. Pero sabi nga, even the best laid plans can go wrong. Ang mga susunod na kwento ay ayon na sa mga testigo at ebidensya sa korte. 9:00 ng umaga, handa na ang convoy. Pero naatras ng mga 30 minuto ang pag-alis dahil sa security concerns. Nagtanong kasi ang mga taga-media kung may security escort dahil nakatanggap sila ng mensahe na may mga armadong lalaki sa highway. Pero bigo yung kampo ng mga Mangudadatu na makakuha ng security escorts. Tumulak na rin ang convoy kahit walang security at walang armas. Bandang 10:00 ng umaga, binabagtas na ng convoy ang bayan ng Ampatuan nang tumigil ito sa police checkpoint para sana sa isang routine inspection sa may barangay Malating. Regular lang ito dahil nga eleksyon, pero biglang pinalibutan yung convoy ng mahigit 10 sasakyan. May mga sakay na mga armadong lalaki. Pinalabas ang mga sakay ng mga convoy at narinig na niraradyohan si Unsay sinasabing naharang na yung convoy at hindi armado ang mga sakay. Maya-maya, dumating si Unsay na may kasamang mga pulis at isang Hummer na may mga armadong lalaki. Pinadapa ni Unsay ang mga sakay ng convoy at habang nakadapa, kinuha ang kanilang mga personal na gamit. Pagkatapos, pinabalik sila sa mga sasakyan. Nung panahon na yon, may 2 sasakyan na hindi kasama sa convoy pero nahinto rin sa checkpoint. Ang isang sasakyan, Toyota Vios, sakay si Eduardo Lechoncito, isang government employee na papunta lang sana sa ospital ng Cotabato City kasama ang asawa at mga katrabaho. Ang isa pang sasakyan, Toyota Tamaraw FX naman, sakay si Anthony Ridao na empleyado ng National Statistics Coordination Board. Parang wrong place at the wrong time. Inakala ng mga gunmen na kasama ang mga coaching ito sa convoy kaya't hindi rin sila pinaalis. 10:17 ng umaga, nakatawag pa si Gigi sa asawang si Toto para sabihin na hindi bababa sa 100 gunmen ang humarang sa kanila. Pero may nakakita sa kanya at sinampal siya. Yun na ang huling beses na nakausap ni Toto ang asawa. Ayon sa isang witness, sinasaktan pa ng grupo ang mga sakay ng convoy habang nakadapa at habang nagmamakaawa. Habang nangyayari ito, tumawag si Datu Unsay sa kanyang ama, si Andal Ampatuan Sr. at sinabing nasa kamay na nila ang convoy. Inutusan umano ni Senior ang anak na patayin ang lahat. Pero wag daw yung mga media. Pero sinabi umano ni Unsay na mas mainam kung lahatin na. At ito yun pumayag ang ama. Kinumander ng mga armadong lalaki ang mga sasakyan at dinala sa isang masukal at maburol na bahagi ng bayan ng Ampatuan.
Sa Sitio Masalay, doon may mga nakaabang na 3 hukay at dilaw na backhoe na may nakalagay pang pangalan ni Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. Kwento ng mister ni Cynthia, yung abogado na kasama sa convoy ng mga manggudadato, nakapagpadala pa ang kanyang misis ng mga text sa kapwa-abogado pasado alas 10 ng umaga. Nag-text si Cynthia sa law office para humingi ng saklolo at sinabi ang lokasyon nila. Sabi niya maari silang mamatay at may nagpapaputok na. Ilang minuto, pasado alas 11 ng umaga, nakatawag at nakapagpadala pa ng text si Cynthia. Mali-mali yung spelling pero malinaw ang mensahe. Marami na ang patay at kami na ang isusunod. Tanghali, hindi na makontak ang cellphone ni Cynthia. Ang nangyari, matapos si utos ni Unsay na patayin ang lahat, isa-isang hinila palabas ang sakay ng mga convoy. Pinagbabaril sila kahit na umiiyak at nagmamakaawa. Hinarap ulit si Gigi at ang kapatid ni Toto kay Unsay at pinagbabaril sila. Sa autopsy report lumalabas na 17 o 17 times na binaril si Gigi. Sabi pa nga ng isang witness, binaril pa sa gitna ng kanyang mga hita. Si Unsay mismo ang bumaril. Inilarawan ng isang testigo na parang contest ang nakita niya sa mga armadong lalaki. Grabe. Lahat ng biktima, pinagbabaril kahit walang nagawang kasalanan at walang kalaban-laban. Walang nakinig sa kanilang pagmamakaawa. Yung ibang pasahero ng convoy nilak ang mga sasakyan. Hindi sila mapalabas ng mga armadong lalaki kaya doon na lang binaril at pinatay sa loob mismo ng sasakyan. Sabi pa ng mga testigo, kahit patay na hindi tumigil ang pamamaril. Rapid, successive, and loud. Ganyan inilarawan ng testigo ang alingaw-ngaw ng mga putok ng baril sa lugar. Tumagal ng halos 1 oras at dinig sa mga kalapit na komunidad. Yung backhoe na nakaabang, tinulak ang mga sasakyan sa hukay at winasak. Sinunod ang mga labi ng mga biktima sa mga hukay. Si Toto, hindi mapakali, nag-aalala sa pamilya na ilang oras na niyang hindi makontak. Nakakuha ng helicopter si Toto sa tulong ng isang kilalang military official. At mula sa himpapawid, nakita niya ang backhoe na naguhukay. Pero hindi sila makalapag dahil sa takot na baka mabaril sila. Pero yung mga armadong lalaki, hindi na natapos ilibing ang lahat at nagpulasa na. May natanggap kasi silang impormasyon na paparating na ang militar. Bago kasi nito, nakatanggap din ng impormasyon ang 601st Infantry Brigade ng militar na may nangyaring abduction. Inutos ng Nooy Chief ng 64th Infantry Battalion o 64 IB na magsagawa ng operasyon para iligtas ang mga sinasabing dinukot. Nakipag-coordinate ang 64 IB sa pulis kay Chief Inspector Socarno Dicay na nagpapatupad ng mga checkpoint. Pero ito yon. Sabi raw ng pulis sa militar, wala silang alam sa nangyaring pagdukot. Kaya pasado alas 3 na ng hapon nang madiskubre ang pinangyarihan ng massacre. Pagdating nga ng mga sundalo sa lugar, 21 tao agad ang nakita nilang nakahandusay sa labas at loob ng mga sasakyan. Yung iba nasa mababaw ng hukay. Sa huli 58 tao ang pinatay, 20 kamag-anak at supporter ni Toto, 6 na motoristang nadamay at 32 journalist at media worker. Naiwan sa mga naulila ang hamon na iahon ang katotohanan mula sa mga hukay na pinaglibingan ng kanilang mga mahal sa buhay. Kabilang dyan si Georgine, na anak ng reporter na si Gina de la Cruz. 15 taong gulang pa lang siya noong mangyari ang massacre at naiwan para maging sole breadwinner ng pamilya. Kahit na ang daming patay at ang dami ng ebidensya, nahirapan pa rin ang mga otoridad na maaresto ang mga sospek nung panahon na yon. Una dahil nga maimpluwensya at makapangyarihan at may sariling private army pa ang mga ampatuan.
Kaya noong November 24, 2009, nagdeklara ng state of emergency sa Maguindanao, Sultan Kudarat at Cotabato City si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na dating kaalyado ng mga ampatuan. Dito, nagkaroon ng pagkakataon ang militar na i-raid at kumpiskahin ang armas ng mga ampatuan. Halos 200 ang naging akusado, kasamang iba pang miyembro ng ampatuan family at mga naging kakuntsaba umano sa malagim na plano, kasama dyan yung mga pulis. Sa investigasyon lumabas na inumpisahan ng plano laban sa mga mangudadatu 4 na buwan bago ang massacre. Nagmeeting noon ang pamilya Ampatuan sa isang hotel. Sabi ni Andal Ampatuan Sr., yung padre de pamilya at tinuturong mastermind, kailangan nang ma-eliminate si Toto. Sabi ng anak na si Zaldi, kailangan planuhin ang atake ng mabuti para hindi sila mahuli at masira ang kanilang reputasyon. Sagot naman daw ng anak na si Ampatuan Jr. o si Unsay, sino man ang magtatangkang kunin ang kapangyarihan ng kanilang pamilya ay dapat patayin, lalo na ang mga mangudadatu. November 16, isang linggo bago mangyari ang massacre, nagmeeting ulit ang pamilyang Ampatuan sa isang purok o hut sa kanilang farm sa Sharif Agwak. Kasama ang mga taga-suporta at ilang pulis sa meeting na to. 400 na tao yung dumalo. Dito, napag-usapan ang planong pagpaslang kay Toto at na kailangang ilibing pati ang mga sasakyan. Namili rin sa meeting na ito kung sino ang mga in charge. Sa dami ng sinali sa pagplano ng krimen, higit 100 testigo eventually ang nakalap ng prosekusyon. Pero 2 testimony ang naging pinakasusi sa kaso. Ang testimonya ni dating Vice Mayor at miyembro ng private army ng mga Ampatuan na si Sukarno Badal. Kasama siya sa listahan ng mga suspect noon pero naging state witness. At mahalaga rin yung testimonya ni Lakmudin Salyao, dating house help ng mga Ampatuan na nagdiin sa magkapatid na Ampatuan. November 26, 3 araw matapos ang atake, sumuko si Andal Ampatuan Jr. Pero itinanggi ang akusasyon. Sabi niya, Moro Islamic Liberation Front daw ang gumawa ng massacre. December 4, yung declaration of state of emergency na uwi sa martial law sa Maguindanao. Nagsagawa na ng maramihang raid sa mga property ng mga Ampatuan. At eventually, inaresto rin si Zaldi at si Andal Ampatuan Sr., yung sinasabing mastermind. Dito ako pumasok sa coverage na ito. Yun ang naging assignment ko noon, i-cover ang pag-aresto sa padre de pamilya at ang naging pag-detain sa kanya. Una sa ospital, pagkatapos sa Camp Panacan sa Davao. Bago at batang journalist ako noon, hindi makapaniwala na may ganito katinding krimen na nangyari, na ganito pala kadelikado ang Pilipinas para sa mga journalist. Reality check, ika nga. Trial of the decade, ang tinawag sa kaso ng Maguindanao Massacre. Bukod sa napakalagim na nangyari, ganoon din katagal at kakomplikado ang pagkamit ng hustisya. Halos 200 yung akusado, 197 to be exact. Grabe ang dami. Ayon noon kay Attorney Nena Santos, abogado ng higit 30 biktima, maraming witnesses ang tinakot, pinatay o kaya nagbawi ng kanilang salaysay. Sa haba ng proseso, 8 sa mga akusado ang namatay. Kabilang na yung padre de pamilya na si Andal Ampatuan Sr. July 17, 2015, 6 na taon mula nang imassacre ang 58 na tao, namatay si Andal Sr. sa isang ospital sa Quezon City matapos makaramdam ng pananakit ng tiyan. At noong December 19, 2019, 10 taon matapos ang malagim na massacre, ibinaba ni Judge Jocelyn Solis Reyes ng Quezon City Regional Trial Court Branch 221 sa isang maliit na kwarto sa Camp Bagong Diwa ang verdict. Guilty sa 57 counts of murder sina Datu Andal Ampatuan Jr. at Zaldi Ampatuan. Nasentensyahan ng reklusyon perpetua ng walang tsansa ng parol
Sa 197 na inakusahan, 43 ang nakonvict. Kasama dito si Andal Jr., Zaldi, ang ilan pang miyembro ng angkan at mga pulis. Sa 43, 28 ang hinatulan na guilty on 57 counts of murder. 15 naman ang sinintensyahan ng 6 hanggang 10 taong pagkakakulong dahil sa pagiging accessory sa krimen. Meron naman 56 na acquitted at may mga 80 pang iba na at large. Pero teka, kung tatanungin nyo bakit 57 yung bilang at hindi 58 counts of murder? Kasi yung 58th victim na kasama sa convoy, hindi na makita yung katawan. Pero hanggang ngayon, sinasabi ng mga na-convict na ampatuan na wala silang kasalanan at nakaapila pa sila laban sa verdict. Sa makasaysayang pagbaba ng desisyon, naroon si Toto at anak ng namatay na reporter na si Georgine. Naroon din ang pamilya ng mga biktima na hindi tumiklop at inilaban ang hustisya. Karamihan, mixed feelings yung naramdaman. Masaya na na-convict ang mga akusado, pero dismayado na may mga na-acquit at na ganun katagal yung naging proseso. Hanggang ngayon wala pa rin ang tuldok dahil walang final hanggat hindi umaabot ang lahat sa Korte Suprema. Ika nga ng isang journalist, an incomplete justice is no justice at all. Kayo, anong tingin niyong mangyayari sa kaso? Tuluyan bang makakamit ng mga biktima yung inaasam na hustisya? I-comment na yan sa baba, mag-like, share, and subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ako po si Jeff Canoy at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.